Sa video na to, isang lumang taxi ang pag-uusapan natin. Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin ang Isuzu Gemini. Noong 1970s, may lumabas na isang revolutionary sedan na ginawa ng Isuzu. Oo, may sedan na ginawa ang Isuzu at isa din ito sa pinakaunang taxi dito sa Pilipinas. Kasabay ng mga Tamaraw FX. Marami din silang tawag dito. Sa Australia, Holden Gemini. Sa South Korea, ang tawag nila dyan, Seihan Gemini. Sa Amerika naman, ang tawag nila dyan, Buick Opel. Dito sa Pilipinas, kilala natin yan sa tawag na Isuzu Gemini. Kasama na siguro ako sa mga millennial pa. Mga bago-bago na kasing kotse yung mga naabutan ko. At wala pa ako matandaan talaga na nakasakay ako sa isang Isuzu Gemini na taxi. Siguro nung baby pa lang ako nakasakay na ako dyan, pero wala talaga akong matandaan. Hindi ko tuloy naramdaman kung gaano siya kapopular dati. Sa mga kalsada ngayon, wala na rin ako mahanap masyado na Isuzu Gemini. Puro Vios, Wigo, tsaka Mitsubishi Mirage na yung nakikita ko sa kalsada ngayon. Pero ano nga ba ang revolutionary at ano nga ba ang espesyal sa Isuzu Gemini at bakit gustong-gusto ito ng mga Pinoy noon? Isa sa revolutionary characteristic ng Gemini ay ang diesel engine nito. So, meron niyang diesel engine, matipid sa diesel, at isang taxi na sedan. Wala masyadong ganito noon. Alam niyo naman yung diesel noon, sobrang mura pa ng diesel noon kumpara ngayon. Ngayon, halos pantay na yung diesel at gas sa presyo. Pero dati, yung diesel at gas, malayo yung presyo. Mas mura talaga yung diesel kaysa sa gas. Hindi naman gumagawa masyado yung car manufacturers ng diesel engine na sedan. Ginagawa nilang mga diesel engine yung mga SUV na o kaya mga van. Pero bihira yung magka-diesel na sedan na sasakyan dati. Ang bago-bagong sedan taxi lang na diesel engine ngayon ay yung Hyundai Accent na CRDI. Siguro yung katumbas o yung pumalit sa Isuzu Gemini sa panahon ngayon. At dahil nung dumating yung Gemini at sobrang tipid nga niya sa diesel, marami din siguro ng taxi driver na kumita dahil dun sa sedan na to. Kaya sobrang popular siguro ng sedan na to dahil dito. Isa pang karakteristik nito na medyo kakaiba ay meron din itong rally racing roots. Napag-alaman ko na meron din itong two-door performance coupe variant at may gas variant din ito. Pero hindi daw masyadong tinangkilik yung gas variant. Siguro doon lang sa mga private vehicles dahil mas matipid daw talaga yung diesel variant niyan, yung ginawang taxi. Isa pang revolutionary characteristic ng Isuzu Gemini ay yung riding comfort. Kaya sobrang sikat daw na taxi nito noon ay dahil sobrang komportable ng mga pasahero nila. Dahil doon sa riding comfort, hindi siya matagtag. Bukod sa suspension na malambot, meron pa siyang air conditioning. Hindi ka na magbababa ng bintana, meron na siyang aircon. At usapang suspension naman dito sa Isuzu Gemini, sabi nila ito daw yung naunang magkaroon ng coilovers na suspension para hindi masyadong matagtag at smooth yung ride ng sasakyan. Yung mga kasabayan daw nito, leaf spring suspension pa yung gamit, hindi pa coilovers. Kaya isa rin yan sa karakteristik na nagpa-revolutionary sa Isuzu Gemini noong mga panahon na yun. Okay, usapang specs naman tayo dito sa Isuzu Gemini. Ginawa ito ng General Motors at ang pinaka-common engine sa Philippine spec ng Gemini ay yung 1.6 liter G161Z engine. Inline 4, diesel powered ang engine na to at umaabot ng more or less 59 horsepower. Okay, medyo mabagal pero sure ka naman na makakaabot ka dun sa pupuntahan mo ng komportable. At syempre sa paghahari ng isang revolutionary na sasakyan, meron din itong katapusan. Noong early 90s, natigil ang production ng Gemini at pinalta ng rebadged Honda Domani. Ang dahilan daw nito ay dahil nag-focus na ang Isuzu sa paggawa na lang ng mga SUV at mga trucks. Sa ngayon, bihira na lang talaga ako makakita ng Gemini. Pero alam ko na dun sa mga unang naka-experience ng riding comfort, nagkaroon ng memories, nakasakay na sa mga taxi nito. Para sa kanila, ito ang pinaka-revolutionary na taxi at sedan noong mga panahon nila. Ito ang lolo ng mga taxi natin ngayon. May cutting-edge technology, reliable, matipid at madaling i-maintain. Yan daw ang legendary Isuzu Gemini. Please share this video at i-comment nyo naman yung feedback mo. Kung may kwento pa kayo tungkol sa kotse na to, comment nyo na din below. At maraming salamat sa panonood.